Almanis. Almanis. Nangalayan ko ito, nakapumantika ako man yung katos na iba. Sakali, ito makaraw. Huwag mo nalawa. Ito yung naman tika ko, natagulang ka ito. Kamu kawampi lang. Kawampi lang din siya pa. Sakali. Kaya mo dito. Kung ipakala mo ako sa Ayun, ang daming kulit ka yun. Kulit yung pa yung kita ko mong po. Nangalayan kulit ka yun. malataw. Eh, kulit na saan. Bigit di man Sila. Sila ka. Ano na yung pangalayan mo man? Ako na ba? Sama. Mano. Oo, hindi ka. Ari pa usipan niyo kaya mangin. Na. Oo, mako. May kapangalan na pinagawa tao. Wala na. Ano na yan? Paano wala iba? Paano ito? Ang cellphone niya nagkakalat natin. Lulay. Akot kinangalay ka na akto na insimang bay. Siratis nagkulay ka na naglukulay ka na nagpatakan nagpunay. Magpunuyong dumagay ka na akong patay na matay. Patay kain mo, parayaw ang pangalay mo. Yariin banyagan mo ka na baksasang may ngahin mo na naman ako hasang bayan. Aunun paglilayan ka naman di makisakayan ka naman unuhod sa tahayan. At takayan nga lunod ka naman kau iiwan. Lamusin labot ka na lang kumangkaman ka mo. Pagkaputan ikaw tupod ka na bisan imbatang ligo. Iyak na batang niyong balo. Lulay hinodil ko. Yari siyang bay ko. Sabab kalasakan ko. Pagkaw disko ka naman lungay na idol ko. Ingat na kita na tunay ang nagpakukalasos. Pangatod ko makakot. Kung ikaw man atod, maingat daw imimod. Balan po nun kulod. Iwag mo ito. Ibukit sa nilaw, ibang kaong balolay. Iyaw lalolay rayan. Iyaw lalolay rayan. Daling may daling. Talagang dayang daling. Saramay daling. Daling saramay daling. Daling. Pagpangalayan mo ka na parayaw. Wari ka mo. Yan mas mawalit ko na nagkakasal. Kayo na ako. Pababahin pa. Yung saling dipulong latang pa. Malingkat yung papata. Pag-umuyong kumanta ka na magkapal. Magkaalakan mo na. Ikaw sa lulaki na imawakan biola. Latagpas sa tila. Langkahan. Nangalay na kita tak ka na yari. Kita na kita. Tapa araw yun pa ka na bistan ka. Wala ko imig ba kung maris na Asia. Pagkakas na ayaw na. Waari po. Bigay ni pananga ka na nagkuling kang nagsanga ka na lagtagunang ito niya. Langkahan. Ikakunta pabitis ka na lang mumatay ka matis. Di na kita malapis ka na malapis. Di na kita wow riyatas wa lan riyatas la. Ako'y naala-ala ka nagpipis. Kung pula ka si mambahaya wala. Kaya mo dalhin wako. Kaya mo matong nilagyan mo tayo. Kaya ka ba? Apo mo.
Kaya wala ko lang. Kaya po siya lang. Nagulgan. Nagulgan. Ano sa pag-usap na ko? Kanang pangalan. Pangalay sa lipat pa niya mong nagagabag karulak mga loy. Ang pamangalan na siya. Wala kang pangtalon niya, oh. May nakakutab na hanggang kayo. Siya na. May kuto. Nagtuloy, sublik ka. Ha? Ang bayan mo yung to? Eh. Gila. Gil. Kada dulu kayaknya. Nanti kan. Ya, kurang. Tidak ada yang Allah sampai yun ikutoki. Ayaw naman kau yang mapagpapagi. Pangangalay-ngalay ilawan ituli. Pataon ikapong kay bumagili. Ha! Gil. Hataas ka gil. Bul. Hataas bul. Lila. Sang bayun takaw di maamu. Lawaran karua indua limamu. Ayaw agaw yang masubu. Pakita-kitaan paminanmu. Gul. Halau habul. Gil. Hataas kakil. Sang bayun tarayang guling. Pang mangalay-ngalay di magtaas bawa Allah. Matakot kay buyan, gran mga kita. Baas ng mata, mga tupa. Kaya tumtuman ka kau bis, mata isa. Tumtuman ka narakukara ang bakwalak ka. Alak karawak kau yan magpa. Nung namabagtupa-tupa. Bisan wairo untaw pa. Ha! Pang mga layrakus kau makabuha ulinga. Sang bayun tahi almanis. Balikan pang kau lumangis. Kaya tumanta kau sinta sibuis. Isat pa kau pangis. Di nakita malapit. Bang timakil na yang naripistis. Kuliga. Kuliga Amin, parang